Gown competition na. Naku, ito na nga mga moms. Naku, isa sa mga pinaka-favorite spot ko dito sa Temple of Leia na talaga na mga hindi ko maiwasang hindi siya titigan at pagmasdan. Ang kanyang napakamatipon katawan, ang kanyang makisig, malaking pangangatawan. Alam niyo yun? Gusto ko ipakilala po sa inyo si Machete. Machete. So, hindi ko alam kung warrior ba siya o ano, kung ano siya sa Greek. Kasi wala naman nakalagay na name. Tingnan nga, wala po siyang name, pero ang tangkad po niya, oh. So, parang wala pa ako sa kilikili niya. Di ba? Pero, mukha talaga siya napakagwapo at napaka-pogi talaga nung kanyang kapanahunan. Oh, di ba? Yung kanyang ilong, kanyang mata, ang panga. Grabe. Ang laki po ng kanyang katawan. Naku, nakakainis. Iba, oo, grabe po. Oh my God. Oh my God! Nakakaloka. Para po kasi siyang galit na galit. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ako makaalis sa tabi niya. Pero parang galit na galit. Nakakaloka. Nag-iba po yung kulay. Ayan yung kulay niya ha. Pero yung nag-iba rin. Nako. Kung sino ka man. Ayan. Sana makilala ka na ma-search kita sa
ma-search kita sa sa Google. Ang gwapo niya, no? Pero galit talaga eh. Ah! Aray ko. Ay, naku po. Alis na ako, ha? Gusto ko mag-stay para may makasama ka dyan. Siyempre, alam ko nalulungkot ka, mag-isa ka dyan. So, babalik na lang ako ulit sa iyo, ha? Some other time. Pero, hindi ako papayag ng ganun-ganun lang. Kailangan natin siya maramdaman, mga moms. Kailangan ko Ah! Mga... mga moms, galit talaga siya, promise. Mga moms, iba po yung galit niya. Ah! It's DJ.